Hello guys! We're going to open another parcel this time. This is a portable hair curler. Let's see. This one is from Metro Manila, Quezon City, Metro Manila. Okay, so tanaw na to. Kung sa yun di ay ni ang hair curler. Na-curious lang yung nakita na kami sa Bathano, TikTok, Facebook. So, tingnan natin kung anong meron sa kanya. Oh my God. Okay na ba? Siya rin yung pagkapak. Safe kaayo na ang packaging. Like, oh, saka na yung kuan, cord. Yeah, this one. Tadang! Kaya parang ako na yun ang mag-curl-curl sa akong hair. Kaya naman ko'y plansya, pero di mo ko kabalo sa akong pag-curl. What is that? Look, ako na-press. Nainitingog, ako na-press. Wait lang. Tadang! Nahulog na siya. Duha siya kabuo. Kawasan ako, ha? Tadang! Yeah. Kimpit. Para anak siya. Tadang! Okay. Yan. And sudlay. A hair comb. The cutie. Okay. Dayo na siya'y sa tawagan niya ang charger. Cord. Para maka-charge. Okay, next is muna niya ang pinaka-highlight. Ato na tanawon kung effective ka ni siya ba? Baka ni siya something. Ano ra? Ako na-press. Dili ko kabalo kung sa lugar. Start. Saan nakapagsulod sa akong hair? Okay. I guess I have to make another video. Kaya ako sang tunaan kung unsaon siya paggamit. Sige, so atangin ko ninyo sa next na kong video. Okay, guys? For now, kato lang sa ang pag-unpack sa ato ang parcel. Daghang salamat. Bye-bye. Atangin ninyo ni guys sa sunod na ko nga video.